Tunugang pang EDSA! EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol. Bunalikol. Popcorn, Philips, Nork, Marlboro, Philip, Security Guard, La Bandera. Oras natin mga kabisyo sa buong pulan. We get 31 minutes after 8 o'clock in the evening. Well, I hope you guys are having a great time. I know it's been a long day para sa lahat. Sa pasahero mo, Manong. It's been a tough day, pero okay lang yan. Laban lang. Let's go! Basic yan. Huwag ka mag-alala. Basic yan na nakipagsapalaran po tayo. Basic yan. Lahat ng mga mandirigma ay hataw na hataw. Huwag kayong mag-alala kasi kasama nyo naman ang Love Radio dito. Kami nang bahala sa music. Kami na bahala sa entertainment. Wow! Oy, bago po ang lahat, bago natin logican yung pag-uusapan natin, ha. Shoutout muna once again sa lahat po ng members ng United Car Club of the Philippines. At meron palang Moto Battle of the Car Clubs 2024. Ito'y magaganap sa March 23 sa Ortigas, Technopoint, Pasig City. Alauna ng hapon hanggang alas 12 na madaling araw yan, ha. Of course, hosted by United Car Clubs of the Philippines and powered by Motol. Motol, baka naman. Seryoyo, baka naman. Ay, naku mga kabisyo, ito, hindi na natin patatagalin to. Mga kabisyo, pag-usapan na natin to. Buong staff ng isang Dollar General Store nag-resign. Oh no! Ito, causing it to close. Grabe na to. Ayon pa sa manager, sa ibang bansa pala po mga kabisya to, hindi to dito. Ayon pa sa manager na mga isang taon na nagtatrabaho, ni-reveal niya na siya at ang kasama niya mga ibang staff nag-uusap-usap na about walking out. So tinuloy po nila ang kanilang plano dahil ang dahilan po mga kabisyo overwork sila, underpaid, at hindi man lang ma-appreciate ng may-ari. Oh no! Eto na tang, wag na nating patagalin to, logican na natin to. Ay sige, wag mo nang patagalin. Panatan mo na, logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, boards, ito yung basic na dapat gawin ng mga nagnenegosyo, may mga negosyo, at mga negosyante. Makinig ng mabuti! Ito yan. Dapat po, matuto po kayong mag-appreciate at inaalagaan ninyo ang inyong mga empleyado. Kagaya po namin dito sa Love Radio, basic. Talagang love na love kami ng mga boss namin. Talagang ina-appreciate kami ng mga boss namin sa mga gawain namin. Boss, baka naman, pwedeng pabali. Well, mga kabisyo, kidding aside, alam naman po natin na nakasalalay po sa mga empleyado o workers yung success ng isang negosyo. Kasi pag minahal mo yung mga empleyado mo, sila din po mismo ang unang poprotekta sa negosyo mo. Kagaya sa Amerika, mga kabisyo, may mga establishment doon na sarado tuwing Sunday. Kasi itong mga company na ito ay ang nagmamayari po ay mga Christian. Kahit libo-libo pa yung mga branches nila, sinasara po nila ang kanilang mga establishmento. Bakit? Kasi gusto nila yung mga empleyado nila ay makapunta din sa church tuwing Sunday at hindi nagtatrabaho. Actually mga kapatid, itinuturo yan sa Bible ha.
na kung paano tratuhin ang empleyado. In Colossians 4 verse 1, mga amo, maging mabuti at makatarungan kayo sa mga alipin ninyo. Alalahanin ninyong kayo rin ay mayroong amo sa langit. O, di ba? Malinaw na malinaw! Alien! Bilis ng oras natin. Okay, magpapaalam na po tayo. Maraming salamat. Sana po nag-enjoy po kayo sa ating balitaktakan. Well, time to say goodbye! Coming up next, pagkagat ng dilim! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Totoy na lab! Ako po si Diego Bandido sa pangalan po ni Tang Henyo at Duday. Lagi po nagpapaalala sa inyo. And whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!